So guys, si nanay, anong inaano mo? Ano ilalapit mo ano yan? Umuwi kami ng probinsya namin sa Davao. Kasi po isang buwan ko na dito. Isang buwan na kayo kami dito? po, wala kami pagkain, wala kami maigahan. Dito lang kami. Gusto ko na Bali, isang buwan na ako kayo dito. Sino kasama nyo rito, nay? asawa ko po. So, isang buwan na ako kayo. Hasan po si mister? Andun? Buwan po, so pabila kami dito kanina ng pagkain natin. Wala kami pagkain kanina pa. Ngayon lang kami nakakain. Maawa kayo sa amin. Nung dumating kami. Oo. Nakapila ka ba, nay? Oo, kanina dalawa Oo kami. nga pala, sige. Hindi kami nakakain. Magkano pa pamasahe, nay? Pa Davao? 3,950 po. Ang isa? Oo. Isa, edi 7,000. Opo. Bali 7,000 ang kailangan. So yun na, baka man gusto na yung manawangan. Ano po pala po na pangalan nyo? Si Maria Judith po, mga labo, taga-Batanggata po, Gintal po. Tulungan nyo ako. Pag kami para makauwi na kami. Isang buwan na kami dito. Wala kaming makain. Naghintay kami ng makatulong para pag-uwi namin. Akala ko pa na makauwi kami kagad matapos namin dito kay Sir po. Wala na kami pamatay na ubos na lahat ang pera namin. Hindi kami nakatulog. At saka nagkasakit na ako dito nung walang matulugan, walang pagkain. Gusto ko na rin umuwi. Sana matulungan nyo kami, maawa kayo sa amin. Walang kami kamag-anak dito. Yan, marami makakapanood sa inyo na. Ito na lang, ganito. Kunin na natin ang ating padala. Saan? Ito pala, apat to eh. Yes, sir. Okay. Hindi mo na lang tol. Dami para mag-practice ka. Sir, dito. Mabibili. So, na. Thank you. So yun, ito na yung ating mga ipampamigay mamaya. Yan. From kanino to, tol? Mami Sharma Marquez and Mami Ruby. Oo, dugawa nung nakaraan, di ba? Spaghetti. So ngayon, naman, palabok dito sa may TV5. Dito kami ngayon magpipiding with Boy Shardina. Siyempre, subscribe. At ayun, pupuntahan ko na rin doon yung aking isa sa mga viral na binablog ko na si Tatay, nakalimutan ko, Eddie ata pangalan nun. Oo, yung lubog yung ulo niya. Oo, yung stroke. So, kung pwede nating ampunin pag solo lang siya, pero pag may kasama siyang asawa, hindi pwede kasi syempre tawag dito, mahirap din, no? Una maliit yung bahay, buti sana kung malaki, okay sana na ampunin kaso syempre hindi tayo pwedeng magmarami. Kapag buenas, pag may biyaya na lang dumating at nakahanap tayo ng maupahan na medyo malaki-laki, or baka sakaling magkabahay tayo, magkaroon ng lupat bahay, yun, makakapag-ampon tayo ng marami ng mga kailangan, mga kawawa na sa lansangan lang natutulog, no? So ngayon, pupunta kami doon sa TV5, no? At mamimigay kami ng pagkain. So ano pa ba kulang yan, tol? Wala na ba? So takal-takal na lang ulit. May kita nyo na naman yung takal-takal to the max natin dyan. Sana sumakto. Bagay, 4 naman na bilao yun. So ako na bahalang magkalkula kung Isang along kinulong sa'yo dati. Ha? Isa lang dati kinulong. Oo, isa nga lang dati kinulang eh. So yun, at sana maging tong feeding, walang maging aberya, no? At ayun, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel, lalong-lalo na po yung mga charity video natin. Pakishare po sa inyong mga friends, yan, napakalaking tulong po yan. At syempre, isama nyo na rin sa suporta yung mga
kaibigan ko, mga kagrupo ko from Team Butete na sila Boy Sardinas TV, Edison Butete Official, sila Calso TV, JP Bentong, Burlasoy, Ate Dabing ng Davao, yan, syempre sila Tito Oslek Gibara, yan, at Mama, ang ganda ng ADB, sana all. Kita na naman ako ng ADB na motor. So, si Mama Claire TV, yan, Batusay Vlog, yan, Galayerong Bicolano, nandiyan nung sila sa description yung lahat ng mga link nila, no? So, yun, syempre, shoutout sa buong Team Bubuli, Team Butete, and Team Biyaya. Yan, shoutout, and helping people, poor people, sponsors. Yan, yung nasa GC natin, may galib shoutout sa inyo lahat. And Butete sponsor and Bubuli sponsor, may galib shoutout sa inyo. So, tara na po at pumunta na tayo sa Mandaluyong. Senator Rapi Tulfo, kita kits. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin, at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa, pagtulong sa pamilya at matatanda. Laging masaya at laging maligaya, harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang... So magda-drive-thru na muna kami at nagugutom na kami. Yan, kasama ko dito si Bayaw Buboy at si Charles. Yan. At yung girlfriend ko nagtatago. So bawal pa siya makita. Sige. So yun, si Tol Sardinas andun nagtag dito, nagpahangin ng sasakyan. So nagutom kami, wala pa kasi kaming almusal. So sabi ko kahit price lang, may protein naman yun. Tama ba, protein? Basta yun na yan, magpa-price lang kami para kahit pa paano may laman yung tiyan pag namimigay tayo ng pagkain. So let's get it on, baby. So yan, at nagutom nga kami. Ayan, kain-kain muna tayo. Hoy, magsilabas kayo dyan. Pagkatapos namin bumili, ayun yung buksan ng bintana nyo. Bigay niyo order namin, wala kayo buot. Buot talaga no? So yan. Salamat kay Mami Rubina. Siyempre, mawawas daw si Tol Sardinas ang pang-Jollibee namin, pangkain. At condolence po kay Mami Sharma. And extend happy birthday kay Mami Ruby and Mami Sharma.
Yan. So, syempre, mamimigay kami ng pagkain. Mamimigay tayo tol ng pagkain eh, no? Tapos ano? Tapos tayo gutom. Hindi mo pwede yun. Di ba? Sila lang ba? No? Oo. Kaya mo pa kaya tayo doon, no? Ha? Kaya mo tayo sa gilid. Oo, gilid muna tayo. Tayo makakain ng ano. Oo, gilid muna tayo. Para, ano, alam nga, sabi nga nila, di ba, share your blessing. Eh, paano ka makapag-share kung ikaw din gutom? Kaya kailangan mo kumain muna. Oo, kailangan mo na kumain, tsaka umudo. Alam mo, Kasi order namin. Oo, hindi pwedeng ganyan nga, ha? Oo. Pati nagkasarado ng ano, May mas namin dito. ng bintana, ha? Tsaka bakit bintana? Buksan mo yan. Huwag ganyan, ha? Oh, and shoutout po sa ano, kay Sir. Ay, ang gwapo na Sir! Kaya order natin, guys. Ito na yung mga order natin, guys, oh. Ayan na. Oh. Tabi-tabi muna tayo, tabi-tabi. Galit-galit. Galit-galit mo tayo. Galit-galit. Ay, tama, tol, yung juice. Yung soft drinks. Ang gwapo naman ni Sir. Ay! Ay, gwapo nga. Biglang bumigay. Yun na, thank you. Yeah, kain muna kami. Tabi muna tayo, tol. Tol, pakihawakan. Sir, sawakan mo, baka malaglag, hawakan mo. Hawakan mo lang kasi baka tumawag. Imbis na, yan, park mo muna sa isang tabihan. Tayo ay lumamon. Okay. So, dito na po kami sa TV5 Mandaluyong, yan. So, yan po yung mga taong mga nag-aabang, oh, pati dun sa kabila, oh. Dami, tol, no? Yung si ate tutulog dun, oh. Wawa naman, oh, yun, oh. Diyan pa yung silona na ano, ngayon. Tutulog lang dyan, oh. Wawa naman si ate, oh. So, yun. Ano to? Asan na yung mga pinggan? Ilang pinggan yung binili mo? 100. Ha? 100. 100. Ngayon, kausapin mo muna, tol, yung mga una natin binigyan kasi katulad niya, mga bago lang ata yan, oh. Mga bagong salta lang yan sila. Kahit pa paano, may mga ano, kumakain na pala. So, yan. Sana yung ano. Yan, guys, mamimigay na tayo dito ng, ano, ng pagkain. Grabe yung mga kawawa dito sila, ano. Paalala nyo sa akin, pagtatabi ko si Lolo, yung may, ano rito, dalawa. Natatabi ko sila ng pagkain. Baka nandun niya. Oo. Sana So, yun, game na. Game na tayo. Puntahan mo muna sila doon. Okay. Game na, game. Yan. So, yun. Akin na yan. Tol, may gunting ka dyan? Gunting. I need a gunting. Tatayang gunting. Susi, gunting. So medyo maingay lang ho dito, guys. Daming dumadaan na truck. Tol, ano, gunting. Diyan. Dito? Okay. Saan dito, tol? Ito? Hindi. Wait lang. Ayan. So, ayan may studio ng TV5, oh. Laki. TV5, Mandaluyong. Sa inyong mga tinutulungan natin, oh. Tanggalan mo na lahat, tol, ng tali. Yan. So, subscribe po, Boy Sardinas, eh, no? Ikaw lang nagpagawa nito, tol. Tagal-tagal din na. Ano na naman ho tayo, guys, sa takal-takal. Dito, masusubukan na naman ang ating lakas sa takal-takal. Ang pinakamalupit na takal ni Che Guevara. Na takal-takal. Si Boy Takal. Boy Takal. Kung may Boy Sardinas, may Boy Takal. Si Boy Takal talaga, you know. Yan. So, yun, shoutout din po pala kala Mami Sharma and Mami Rubina. Sino pa ba? Yan, at sabong Team Butete sponsor, Mami Marlene, Mami Lolo Woods, Mami Miho, Mami Rubina, Mami Bea, Mami Charlene. Nagdudugo pa yung labi ko. O, nakagat ko. Yan. So, tingnan ko. O, isa-isahin mo lang muna, bulungan mo lang yung mga ano muna.
Unahin ko muna yun doon. Oo, yung mga ano natin. So, para walang kalat, ilagay. Asan na yung gunting? Yan. So, repakin na natin to nung maayos. Yan, yan, yan. So, may kainitan lang dito sa pwesto namin. Mainit lang ang aming pwesto. Yan, sana wag... May ano pala? May kalamansi. Oo. Tanggalan muna natin ng plastic, guys. Tanggalan muna natin ng plastic kasi para makasingaw. Makasingaw. Asan na yung ano niya? Takalan niya. Oo, takalan ni Boy Sardinas. Yung ginagano yung sinasandok, hindi niya ba dinala? Nasa kanya yun na. Tingnan nyo dyan, check nyo. Yung pangsandok. Naku, hindi ata nadala nung loko. Sir Jay! Ah. Sir, yung salamin ko, sir. Hoy, dali! Mag-viral tayo lahat. Magbigay ng pagkain ang ating idol. Ang ingay nyo. Grabe nung 3 linggo na kami. Yun, bigla ko ng vlogger natin. Papila nyo na lang doon, oh. Papila na lang Ay, doon. pila po kayo dito. Ay, mga construction na nagre-reklamo. Dito tayo sa vlogger. Pila na lang, pila. Haters. So, lasa yung pangsandok mo. Pila po kayo. Pila tayo, pila. Isa-isa lang. Kaya Yan, papilahin natin, papilahin natin sila. So, lasa yung sandok. Lasa yung sandok mo. Dok, sir. Yan. Sir, mamimigay ako ng sticker. Hindi, wala akong dala eh. Mamaya. Ayun ang sticker mo. Oh, nasa tuktok na ano ko. Oh, si nanay, mayroon na. Yun, ay ba't ito? Wala, hindi mo. Gege. Saan ang cameraman? Yan, yung cameraman natin nandiyan sa loob. Kaya ano nga to? So, asan Wow, yung palabok ng malakot. basurahan natin? Ay, pila kayo. Pila ko kayo doon, pila kayo ng maayos. Pila kayo dalawa dyan. Halika, kuya. Pumila kayo. Dahiya lang. Happy birthday! Yay! Birthday! Yes, asawa niya. Ito, may tubig ko ah. Asawa niya. Asawa mo yan, sir? Hindi, may sponsor po sa Amerika. Ay, Kaya nagpadala ay, rito. ay, salamat, ma'am. Sa pag-sponsor namin, nakakain kami ng masarap. Luto ni Sir Jay. Hindi daw, hindi ito luto. Luto, sir. Luto to ni, pinaluto ko kay Chef Glorgo. Logro. Naka-play yan, Dol? Kuha na naman kami ng mabigang vlogger. Alright. So ito po yung may birthday guys. Si Mami Sharma Marquez and Mami Ruby Villanueva. Kaya mga mami natin sa Amerika po yan sila. Wow! Talaga, Tol, magbigay ng ano. Mami. Okay, game. Salamat po sa aming sponsor, sa aming Ito vlogger. pinakamalupit natin, katakal natin guys. Boy Takal. Salamin lang po namin, Medyo sir. mainit pa po ito kasi bagong luto yan kay Lakay. Ay, kuha ka rin lang. Yeah. Tapos ang kabila, sir. Magbigyan ng mga tinidor, sir. Oh, tinidor. Ano-ano yung ko lang kapag ano, para magkasya sa lahat. Oo, ah. Ay, may tubig dito ha. O, saan ka kakain? Sige, happy birthday. Happy birthday, ma. Alright. Happy birthday po. Si nanay po yung Tol. ibigay ng ng salamin ko. So, hintay lang po natin nanay yung salamin mo ha. Okay. Ayun pala, meron na pala. Arigato, may kain na rito. Punta ka na rito, asan ba siya? Hindi mo siya na. Nasa GMA siya. Saan ka na? Isama ko yung salamin ng asawa. Ay, meron ka na pala. Ay, ano din yung asawa ko, naka-picture pa Ayun, sa yung kuha na lang. Pag hindi ko nakalimutan, hindi ko naalala. Isa lang siya. Sir, hindi ako ano eh, tinidor. Itlog para sa pasig. Oh, Al, magpila ka dyan, Al, para kay Sir. Thank you, maraming salamat. Thank you rin po. May karang ulit po kayo ha. Kasi ang dami nito. Tinidor, meron ka na. Pag ano na lang po, ulit na lang para... Ayan, sir, ha? Yan. Oh, sarap.
Mainit pa tol, no? Mainit pa. Mainit pa, tol. Tinidor. Ito na, meron na. Lahat meron na. Ready ka? Salamat, idol. Sana lang mas makapal pa. Kasi ayos yung video mo dito. May tinidor ka na? Naano-anoan ko lang para magkasya sa lahat. Tapos bumalik na lang pag meron pa. Paalala mo tol si Lolo Butas ha? Silang dalawang mag-asawa. Special ano to, palabok to. May tubig dito ha. Dito yung tubig, saka may bato dito. May tinidor ka na? Yan. Okay, thank you. Yan. Ang dami rin pala nila dito, no? Parang mas marami ata ngayon ah. Tol. Oo, kasi may mga nagpila ko. Kuha ng asawa ko. Nagsige lang video. Ito yung vloggers namin. Hindi naman lang gumawa ng pagkain. Pinatawid na naman ako. Ngayon. Thank you, sir. Dito. Video ng video. Post na naman niya yun. Thank you, thank you. Ito pa yung tubig, ha? Okay, lagay itong tubig. Diyan sa gilid. Bahala na. Sarap nitong ano na to. Sikat to dun sa ano eh, signal. Sikat tong palabok na to. Aray, ano yun, mainit. Mainit yung tambutso mo. Pag may tinidor ka na tol, pag ano, balik na lang, dahil pa naman ito. Tawagin ko kayo. Ito yung kaso, ha? Dito kayo doon. One wheel down. Asa na tayo? Alright. Bravo. Hapunan. Aray, ang init ng tambutso mo. Tol, pwede mong pakipatay? Ito, Alin? itong sasakyan mo. Mainit na sila doon. Ha? Mainit na sila. Hindi, open na lang yung bintana. Tayo ko? Oh, ang init sa paay. Wait lang ha. Ito mahirap guys, pag dito kami namimigay, ang sakit sa likod. Special palabok to. Haluin muna, haluin. Para lahat may itlog. Okay. Okay, nawala na yung usok. Papunta pa lang kami sa barat sa May tinidor ka na, Nay? kami noon. Ha? Wala na kami noon. Ano, isunod ng pagkain, kaya pumunta kami dito kay Idol. Pero nakakuha na kayo ng Sabi dyan sa opisina, balik kayo sa barat at babalik daw dyan yung kontrakto para sa orang kami. Pag hindi raw magsahod, tatawagan na nila ito. Yung problema naman namin ngayon, wala kami kumasay sa yung para sa namin. Sino po? Nagabi nga, Nabigyan mo daw ito. wala eh. Opo. Wala nga. Isa na binibigyan kami yung ibang grupo doon eh. Isang kulay, isang araw, isang kain, lugaw lang. Okay.
Sir, dahil ka din. Oh, bigyan mo daw si Idol. Sir, na. Ako ang Idol ko. Sir, nakita si Lydia. Ayan. Pakita mo naman itong ating... Thank you. Sir. Uy, nakapila pala. Yeah, okay lang mga nasa. Ako kayo dyan eh. Yung mga traffic. Sir, may tubig dito ha. Pre, may tubig dun. Thank you rin. Happy birthday kay Ma'am Budina Villanueva. Happy birthday to mga mami. Thank you. Thank you, sir, ha? Ang layo pa ng UP, ha? Pag ano, balik na lang tayo. Marami, dalawa pa yan. No? Ito masaya sa tao. Magkailan kami isang beses na Kano sa kanyang isa? Kaya kung naglakas kayo, wala na. malayo pa eh. Yung mga doon sa Santa Natulay. Dalawang sakay. Minimum lang. Gusto ko yan, wala Hindi lang sa akin yan. Hindi natin laman. 18 kayo. Alright, sige. Alright. Masarap po. Alright. Ay, wala na. Oh, tinidor. Para ano, tinidor. Ako na yung bigo sa inyo. Paano nga neto, tol? Mamaya na lang. Charles, kunin mo nga to, Charles. Iipit mo dyan. Ano, inugot mo pa lalo. Iipit nyo. Isip pa, nagpag-assisting ko. Namigay ng... namigay ang vlogger natin na yun. Dami. May nag-sponsor birthday. So, ang gagawin nyo, maglalakad kayo pa uwi. Ito, meron pa tayo mga nag-tricycle lang, sir. May birthday kasi. May nang biyahe kaya nagkakain lang kami sir. Maraming salamat. Salamat sir. Yun po yung may birthday, yun. Salamat po, maraming salamat. Sabi nila, salamat ha. Okay po. Thank you naman. Nakikita po nila na thank you kayo. Salamat ha, salamat sa birthday. Alright. Yan ang pinakamalapit namin na Tagatasan. Yun, no? Iyan mo yung ano, yung trapal. Charles. Sige boss. Easy lang kayo, easy lang. Easy lang kayo dyan, easy lang. Marami yan. Thank you. Happy birthday. Pantay na isa. Pababa nga na ito, tol. Ito muna sa ilalim. Oh, mamatapon. Ito. Hindi, wag mo sirain, sayang. Nasa Amerika po yun sila. Yun, sa UK ito, nasa Amerika. Anak niya ng isa? Hindi po, mga sponsor lang po namin sila. Kapot. Pangalawang pangalan namin dito. Alright, nagka-plastic. Alright, pangatlo na to. Wow, grabe. Saan na yung bilang? Ito po yung basura niya. Ay, sa Pinas. Yun, no? Pinalo. Ito po, balik! Mainit pa ito guys. Ay, no? Init pa. Maluto talaga to. Wow.
yan sa Lakais. Lakais na ano, restaurant. Lakais yun, no? Pwede pa kayo muna pag kami natira pa dito. Wait lang, wait lang. Thank you. Sir, paano kayo? Ano kumpanya nyo? Ay, si pagkakataon yung kumpanya nyo. Naiwan namin yung contractor. Pero may mga sweldo pa kayo na nakukunan. Sabi na kaya mo yan. Thank you. Hindi na kinakaya mo. Kung tatawagan yan, lalo marami kayo. Yung kaagad yung iPhone nyo. Lalakad lang kayo. Thank you, sir. Happy birthday. Thank you. Jackpot to si Kuya. Ito kasi kuya, pag nakakuha nila yung ano, pera nila doon sa pinagtrabaho nila, uuwi nila sa sama. Paano? So, siya kahit Thank you, sir. Tatay. Oh, baka may mga gusto pa dyan, may pa rito. Tinitor ka na? Sir, gawag siya magano. Ito ka. Trenda rito, tolo. Itabi mo lang dyan, boss, kasi baka mapagalitan tayo. Eh, meron pa dito? Meron pa? Wait lang, ako. Dati na kami apat. Apat? Asan ba sila? Papuntahin mo rito. Hindi mo na sa lang. Isang pato na lang. Ba't tayo mo papuntahin dito? Ha? Dadala ako sa bahay. Dadala ka sa bahay mo. Ayos ha. Mamasahe ka pa kaya, ano, sakay ka na sa Quiapo. Mabati ko. Oh, apat kayo, sabi mo eh. 75 piso sa tao. Sige, amat ka. Ah, sige. Walang kutsara ko. Dito pa vlog eh. Hintayin ko daw nila, sir. Dito na sa akin. Wait lang. Oo, dali, hintayin ko daw nila, sir. Mabilis lang, babakang kapitulyo. Oo, sige na. Oo, sige. Oo, sige. Magano ko na, mag-ibig ka na. Sige, bye-bye. Mag-ibig ka. Eto, kalamansi. Eh, Kuya, nakainom na kayo? Mamili na ako sa lahat. Ibalik ko itong sila. pag ano, balik ka na lang. Ay, biyahe ka pala. Alat boss. So yun, meron ba tayong ano? Isa. Ayun nyo na? Kumuha ka na? Hindi nila naubos. Salamat din. Ay, matagal na kayo dito? Kahapon, dito kayo natulog? Opo. Oh. Ba't? Anong problema? Kami pinasasahod ng contractor namin. Kontraktor nyo? Ba? Lagi lang sabi niya, bukas. Bukas. Ito guys, oh, hindi daw sila mga pinapasahod ng mga kontraktor nila. Yan eh. Bali lang kayo. 18 po. 18. Ilang linggo kayo hindi pinasahod? Kilit mo rin kuya. Sabi ng ano. Simula Sabado hanggang ngayon. Di mag-isang linggo na at magdadalawa na. Oh, grabe. Eh, paano yung pagkain nyo? Grabe. Damihan mo na tayo kasi baka Saan site kayo, boss? Huwag nyo na lang banggitin yung company. Saan lugar kayo nagtatrabaho? Sa UP. UP. UP Maynila. Diyan, ano na, PGH. Sabi naman, construction worker din ako noon eh. Naranasan ko yan, tinakbuhan ako ng kontraktor.
Ilan silang bangko? Ay. So yan yung ilalapit nyo kayo kay Senator. Yung problema nyo nan. Tay, kung nakakuha na ba kayo? Bali rito, Tay. Pila kayo dito. Buksan na natin yung isa. Buksan, Kasi galing ko na. buksan na natin yung isang ano. Huwag ka dyan, baka masagasaan ka dyan. Ako na dyan, Tay. Gisel, yung gisel. Mga paper plates, galing ko na. Wag. Ito na lang Oo, ako na po dyan. Wala nang pangit kumata ko. Naku po. Uy, sumando ka na kuya. Ikaw ate. Ano kasi nila? Wait lang. Ayun. Siya nang bibigyan mo sa kanila. Ito, tatlo sila ito sa bar. Sino sir? Ayan sir, tawid ko na sir. Gaganin nila yan? Nakakaya naman. Ano mo na, ganito mo na. Ay, kaya sir eh. Oh. Tawid ko na sir. Akin na sir. Kalamansi. Sir, kayo kalamansi ko na sir. Asan yung gunting? Ha? Meron. Pila kayo, te, pila. Pila kayo para ano? Malala mo ha, si Lolo ano? Ha? Pagbubukod ko na? Wait lang. Doon ka. Pila ka ulit doon. Nahuli kayo eh. Ay, kwenta eh. Bago luto. Wala po. Wala pa split kayo kayo na eh. Dapat po, galing po kami ng Batangas. Nakakita ko na kayo dyan. Meron po kami kasama sa loob. Nag-aalam talaga po dito. So, bigyan natin sila ng bilaw. Bigyan ka na. Oh, bumalik. Oh, doon ka sa uli. May bata ka dito. Oh. May bata ka po kasama. Oh, doon ka. Doon na siya sa uli kasi kawawa naman tong mga nauna. Yan, para ano. Tol, bigyan mo ng tinidor. Hindi. Bigyan mo ng tinidor, Tol. Pwede na may yung kasama namin nasa loob lang po. Oh, sige. Ay, ako yun. Walang bapo yan, sir. Yun lang. Di ko alam. Tol, meron ba to? Meron to, no? Na. Pork? Pork, oh. Oh, meron. Sorry, kaka. Oo. Ano na lang ho namin kayo doon. Bigyan na lang ho namin kayo doon mamaya ng ano. Kung ano may bibigyan na. Saka ba po? Saka. Angay pala. Saan ka? Hindi, saan ka po ba dito? Nakaupo. Yan lang, sige, puntang kita dyan mamaya. Oo, angay. Apo. Tawa kami yung tinidor mo tayo. Oh, tubig, para baka maano, mauhaw. Te, kunin mo yung tinidor mo. Salamat po, sir. Yes, sir. Kaya ako na ate. T-shirt, wala akong t-shirt dito. Wala kaming t-shirt. Tama ko duling na galang pa kami ng alas 3 pa kami umalis ng Batangas. Kayo? Batangas nung nasugbo po. Nasugbo Batangas, sigalian ako eh. Nagalian pa po. Salamat po. May butas pala. Nalo ko lang para lahat may, baka yung iba walang laman eh.
Ito yung special palabok sa Taguig. Mali lang yung dinala ko na sandok. At pala yung mingipin. Yan. Take, Nay, kunin niyo po yung tinidor niyo, Nay. Ah. Sir, pwede yung anak ko. Dalawa ho. Balikan nyo. Baka hindi baka matapon, masayang lang. Birthday yung salamat sa may birthday. Yan, kay Mami Sharma. Thank you po. Thank you din po. Isitin nyo. Salamat po ako na. Salamat. Ito na kasi. Kanina pa po ba kayo dyan? Kanina pang madaligano kami dyan. Wala kami sa... Ano ko? Mahirap yan. Salamat po. Oh, thank you po. Thank you po. Kaya na bago sa inyo. Ano yung nanay mo? Ah. Mas meron mga kutsara? Ay, ito, wala ka ba? Wala pa. Oo, tawagan ko mo naman si. Bago sa inyo. Saan mo din alam? Bilis mo ah. Siya pa nagsasando. Si Rose, uli na namin yung bilao. Bigyan na po. So, wala na ah. Kasi may bibigyan pa nito. Wala na, nakapila na lahat eh. Ha? Sakit sa likod. So yan guys, ubos. Ang sakit sa likod. Ganyan kahirap mag-feeding. No? Ganyan kahirap mag-feeding program. No? So yun, nagpapalakpakan sila doon. Ano yan? Ano meron dyan? Mukhang may ayuda dyan ah. Mukhang may ayuda doon, no? Ano yan, Tal? Nagpayuda ka doon? Nagpayuda ka? So ito, para doon kay tatay, kay tatay na yung, yung ulo. So, tiklopin na lang natin yan. Para doon yan sa kanila. Bigay natin yan. Yun. So, ang nito, hanapin na lang natin siya. So, yun, saktong-sakto yung ating feeding ngayon. Walang labis, puro kulang. At syempre, ligpitin natin to. Ligpitin natin to guys, kasi kalat to eh. Mapapagalitan tayo dito ni Sir Rafi. So may tinutulungan dun si Yeah. Wala, nahuli ka na boss. Dapat kanina pa. Wala na, ubus na. Ayan, upitin natin to kasi mapapagalitan tayo dito. Mapapagalitan tayo ni Idol Rafi. Wala na, wala na. Wala na po. Ubus na po. Meron... Tapos na. Ito dahil basura.
Pitan lang ng... Tapos din. Wala na. Nasa ibang bansa ko yan. So yan, okay na guys. Pagod. Kapagod lang. Yan, ano yung ginakaway-kaway nila dun? Yun oh. Ano yan, pinauwi mo tol? Nauwi mo na? Sila ito, masahin na sila. Yung masahe mo na? Salamat kay Mami, Yun, no? Malia. Mami Ruby. May pamasahe na sila guys. Umuwian na. Bye-bye! Hindi ka nabigyan tayo ng pagkain? So guys, si nanay, anong inaano mo? Ano ilalapit mo ano yan? Uwi kami ng probinsya namin sa Davao. Kasi po isang buwan ko na dito. Isang buwan na kayo kami dito? wala kami pagkain. Wala kami maigaan. Dito lang kami. Gusto ko na Bali isang buwan na ako dito. Sino kasama nyo rito, nay? asawa ko po. So, isang buwan na ako kayo. Asan po si mister? Andun. Doon po, pumila kami dito kanina ng pagkain kasi wala kami pagkain kanina pa. Ngayon lang kami nakakain. Maawa kayo sa amin. Nung dumating kami. Oo. Nakapila ka ba, nay? Oo, kanina dalawa kami. Oo nga pala. Sige, sige. Hindi kami nakakain. Magkano ba pamasahe, nay? Pa Davao? 3,950 po. Ang isa? Oo. Isa, edi 7,000. Opo. Bali 7,000 ang kailangan. So yan na, baka man gusto na yung manawakan. Ano po pala po na pangalan nyo? Si Maria Judith po, mga labo, taga-Bagangga po, Yintal po. Tulungan nyo ako. Huwag kami para makauwi na kami. Isang buwan na kami dito. Wala kaming makain. Naghintay kami ng makatulong para pag-uwi namin. Akala ko pa na makauwi kami kagad matapos namin dito kay Sir Polpo. Wala na kami pamasay na oras. Ubos na lahat ang pera namin. Hindi kami nakatulog. At saka nagkasakit na ako dito nung walang matulugan, walang pagkain. Gusto ko na rin umuwi. Sana matulungan nyo kami, maawa kayo sa amin. Wala kaming kamag-anak dito. Yan, marami makakapanood sa inyo na ito na lang, ganito, no? So ngayon kasi ang pera namin sakto lang dun sa pang-feeding. So palagi naman kami bumabalik dito. Ngayon, pag may gustong mag-sponsor sa inyo, na para pauwiin kayo, so sa pagbalik namin yung malalaman, ha? Kailan kayo makabalik sila? Kailan ba ako? Hindi rin namin alam eh. Pero ang ginagawa namin kada linggo, Sabado, Linggo. O kaya isang linggo. Halimbawa ngayon, tapos sa susunod na linggo ulit. Pwede hingi na lang ako eh. Dalhin mo na lang yung number ko para matawagan nyo kami. Sige mo, ano nyo na lang yung number. 0955-6942-873 po. Sige, sige. Ganun na lang na yan kasi wala rin kami pera pang sa ngayon kasi sakto lang dun sa ano. Tsaka yung pinampiding namin, galing po sa sponsor yun kay Ma'am Robina tsaka kay Mami Sharma. No, so sa susunod, kung sakali man na may mag-sponsor sa inyo na pauwi, magkano ulit? 3,950. Tapos, sa dalawa kayo, dalawa lang kayo, no? 8,000 lahat yun, dalawa kami po. Bali 10,000 kasama na pocket money. Ang sa akin ngayon, sir, ngayon gabi, wala kayong pagkain. Ngayong gabi, wala kayong pagkain. Wala nga kaming tubig. Pagdating ninyo kanina, bago pa kami nakainom, wala kami. Sige, ganito. Wait lang. Tol, paano nga muna, nagbibideo ka ba? Pahawak nga muna. May barya ka dyan? Wala akong barya eh. Bigyan mo nga sita. Bigyan natin si nanay. Palitan ko na lang yung mamaya. Kahit ano, may 400 ka. Ayan si Tol Sardinas. Wala kasi akong barya eh. Kasi wala daw silang pangkain mamayang gabi. Nanay, inusta ka nanay? Para may pang ano sila. Yan. Ha? Ha? Wala. Sige, mamaya na lang na. Andiyan ka lang naman, di ba? Mamaya po, bigyan kita ng 400 para may pangkain kayo, ha? Tapos,
Oo, ganun na lang, no? Kaya, pero ito po, hindi po kami nangangako na pagbalik namin, may ano, ipanalangin nyo na sana may mag-sponsor. Ha? Kasi kung sahod ko lang ngayon sa YouTube, binigay na agad kita, kaso wala pa, matagal pa ho. So matagal pa kayong mag-aantay. Pero kung may mag-sponsor, mas mapapadali yung pag-uwi nyo. Gusto ko po, sana po may maawa sa amin. Gusto ko ngayon na, kasi ayaw ko na dito matulog. Malapit na talaga yung operasyon ko. May opera po kayo. Ano pong sakit? Cancer. Cancer. Ako, may cancer. Oo, gusto ko na umuwi. Gusto na nila umuwi. Kaya ano po siya katagal? Ito. Isang buwan na kayo ngayon, 21. 3,000 na Davao eh. Dito, Davao tol. Magkano yun? Hindi natin kaya yun. Kailangan natin dito may mag-sponsor na pang-ticket nila. Ipopost lang muna ni Tol J po yung video niya na yan. Tsaga lang muna kayo rito. Taga muna kayo dito. Babalik palagi naman yan. Tanongin si nanay. Palagi kami nandito. May napauwi na po kami sa Bisaya. Oo, isa. Si, Dito. sino ba yan? Nanay May. Nanay May. Pinauwi Ikaw na lang isa. Dalawa sila mag-asawa. dalawa kami sir, pag-asawa sila. Yung kapatid ko sila dito. Then may pinuntahan din dito. Kaya kung pwede, tatlo man kami. Nandiyon yan, oh. Tatlo kayo. Oo, yan. Saan o? Yan. Ay, ito, kapatid nyo. Ay, hindi. Doon. Yung asawa ko doon. Kasi na hindi kasi basta-basta nakikita ni Idol Rocky yan. Ang dami po tao. Oo, kaya huwag nyo rin misi kasi sa lahat ng mga kapanood nito, huwag din tayo mag-isip na bakit hindi sila yung iba natutulungan. Siyempre sa dami ba naman, isang pagkatao lang po si Idol kaya hindi natin yan masisisi, no? Kaya yun, Idol Ravi, nandito kami sa labas ng studio mo. Yan, dito kami nagpi-feeding program. Sana mapansin mo tong video namin at sana makita ka namin ng personal. Idol ka na. Oh, idol namin yan. Kung na makita siya ng personal, ang layo ng Davao, gusto ko siya makita. Kaya ganito na lang. Pagbalik namin, ito sinasabi ko sa'yo, hindi 100% na sure to na may ano, pero ikaw nga, manalangin ka gaya nung ginawa ni Ate May. Diba, kanabukasan, mayroon agad. On the spot. On the spot, mayroon agad. So, yun, ganito, no? Pagbalik na lang namin, ha, Nay, ha? Huwag kang mawalan ng pag-asa. Oh, dasal-dasal lang. Sana po matulungan mo kami, mawa kayo sa amin. Ayoko na dito, masakit na talaga ang tiyan ko. Please, mawa kayo. Sige, Nay, gano'n na lang. Mamaya, iabot ko sa iyo yung pera dun, ha? Ikaw, Nay, uwi, kasama ka na sa amin? Ayaw. Ayaw. Ano, nasasama sa bahay. Pag nangyayari sa kanila, uwi ka na sa inyo. 3 weeks. Hindi ba nagkatsaga dito, Nay? Sa lamit lang yun, ha? Sige, Nay. So, yan. Hanggang dito na lang tong video natin na to, no? Sana may makatulong. Anong pangalan niyo ulit, Nay? Si Maria Judith Maria, Mangarlaw. Nanay Maria. Yan si Nanay Maria, oh. Yan, sana may makatulong sa kanya. Please contact to my Facebook account, J. Guevara. At J. Guevara din po yung Facebook page ko. Lahat po ng ginagamit ko na account sa Facebook ay J. Guevara po ka. Katulad po ng pangalan ko sa YouTube. So yan, dito na lang. Maraming salamat at pakishare po ng ating video. And thank you and God bless.